Hi guys, good morning. I'm Rhea Chen and we're back with a new video which is what's inside my bag. So today it's my hubby loves rest day, so we're gonna eat outside and we're just waiting for the time. Since nasa baba pa si hubby love at may inaayos pa siya doon, so habang hinihintay ko siya, I'm gonna show you first what's inside my bag. So, itong bag ko, ito yung ginagamit ko tuwing, like ngayon kakain lang kami sa labas, or minsan mag-grocery, or punta lang ng mall. So, maliit lang yung dala ko. May white ito in green, pero mas prefer kong gamitin ito kasi mas spacious siya kaysa dun sa dalawa. And kapag naman gagala kami ni my love, punta kami sa malayo, yung ginagamit ko is yung medyo malaking shoulder bag kasi naglalagay ako doon ng umbrella kapag baka biglang umulan or sobrang init. And naglalagay din ako ng makeup kit, retouch kapag pinawisan na or nahulas na yung manipis na makeup. So, need ng medyo malaking bag. Since ngayon, kakain lang kami sa labas, so itong sling bag lang yung lagi kong gamit. So, let's check what's inside. Okay. Umpisa tayo sa packet. Mga packet na. So, I have cord ng phone ko. So, itong cord ng phone ko, protected yung dulo niya. Yan. Syempre, Stitch, my favorite. Ayan. Kasi, kailangan protected siya. Kasi kapag na-bend, kasi di ba kapag nag-charge tayo, hindi natin maiwasan na nabe-bend yung cord natin. So, madali siyang masira kapag wala siyang protector. Kasi dati, ang dami ko nang nasirang cord na UUP siya. So, ngayon nilagyan ko na siya ng protector. And, of course, I have comb. Yan. Suklay. Ganun. And, I have mirror. Syempre, it's green mirror. So, after namin kumain, syempre, check kung malinis yung teeth. And, dito sa kabila. Yan. I have plenty of coins. Itong coins na to, sukli lang to tuwing nag-grocery kami ni my love. So, yung mga sukli, dito namin nilalagay yung mga coins. Like, grocery kami or bumili kami ng iba pa sa ibang store. So, pag may sukling coins, dito namin nilalagay. Dati kasi, yung wallet ko, may ilagay ng coins. Pero since yung coins mabigat, mabilis masira yung wallet. Kaya, simula nun, yung wallet ko, lagi ng walang coin purse para walang lagay ng coins para mas tumagal siya. So, ito, siplak na lang yung pinaglalagyan ko. Ayoko ng coin purse kasi bulky siya. So, magiging bulky yung bag ko. So, siplak na lang para maliit, tsaka mabilis lang ilagay. And, ito, mamaya ilalagay ko to dun sa kabilang room kasi marami kaming coin bank sa kabilang room. Lagay ng mga coins na 50, 10, 5, tsaka 1 NT. So, ito, mamaya ilalagay ko ito doon sa coin bank para hindi mabigat yung bag ko. And I have, syempre, napkin just in case dumating yung mens mo and nasa labas ka, so ready lang. And what else? Ito, warm day card. Ayan, warm day. Ito, card to ng Demen Road branch ng warm day. So, ito kapag lagi kasi kami kumakain sa warm day breakfast,
Ayan, kapag umorder ka, ayan, isa-chop nila ng red. Ayan, punuin. Kapag napuno mo yan, ayan, may free. Pwede ka mamili ng free food. Free na food dyan. Pili ka lang. Pakita mo lang yung card na napuno mo. Then choose ka ng gusto mong free. Ayan, marami na kaming napuno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 na yung card na napuno namin. Ay, itong isa. Ay, may iba pang hindi namin napuno. Ito pala yung latest namin na card na pupunuin pa namin. So, meron kaming 7 na card na puno na. So, next time, maalala namin na gamitin na siya. Kasi lagi namin nakalimutan. And, what else? Ito. Siyempre, ito. Contact lens case. Ayan. Para sa contact lens ko. Kaya, dapat lagi ko siyang dala. And, I have yan, power bank, syempre. Ito, 2 times mo siyang pwedeng magamit. So, it's a must. Hindi pwedeng walang power bank kasi importante ang cellphone na laging buhay. So, hindi siya pwedeng ma-shutdown. Kasi yung mga important calls, important, lahat. And, of course, I have lip gloss, yan, and lipstick para laging moisturize ang lips, and yan. And what else? Dito na tayo sa loob, tapos na tayo sa packet. So, I have eyeglass, yan, syempre green, my favorite color. Yan. Ito, kahit naka-contact lens ako ngayon, lagi pa rin ako may dalang, lagi ko pa rin itong dala-dala. Just in case, ma-irritate yung, oops, may contact lens pala ako ngayon. Just in case, ma-irritate yung mata ko. So, magsalamin na lang kasi labo mata. Para clear yung nakikita ko. Then, ito, Shiseido foundation. So, ito naman, yung story nito, bigay to ng mama ni my love. Bigay to ni mama sa akin. Kasi usually, ayokong gumagamit ng mga foundation, yung mainit sa mukha. Usually, yung ginagamit ko lang is pulbo, sometimes pulbo nga lang, or pressed powder. Pero, since sabi ng mama ni my love, sabi ni mama, dapat daw yung ginagamit ko sa mukha ko. Kasi si mama very meticulous sa face niya. Kahit super alagang-alaga niya yung face niya. So, sabi niya sa akin, dapat yung ginagamit ko sa mukha ko, yung may sunscreen protection. Kasi, may freckles ako para hindi siya dumami. So, sabi ni mama, gumamit ako ng may sunscreen protection. So, ito, bigay niya to. Maganda to sa face. Hindi siya sobrang mainit. And, protected yung mukha mo sa araw. So, thank you, mama. Yan. And, I have headset. Ayan. It's Bluetooth headset. Ayan. Ito, importante to kasi kapag nasa labas kami ni my love and lagi kasi kami nagbi-video call ng family ko. So, para mas maintindihan ko yung pag-uusap namin ng family ko. So, kailangan naka-headset. Ayoko kasi yung headset na may wire kapag nasa labas kasi hindi ako comfortable. Feeling ko lang lagi siyang sasabit at babagsak yung cellphone ko. So, mas gusto kong headset na Bluetooth. And I have house keys. Yan, susi sa bahay. Yan.
tatlo siya. Tatlong pinto bago ka makapasok sa loob. Yan. And meron akong, syempre, lagi nakalagay yung pamukas ng SIM card ng cellphone. Just in case lang gusto kong linisin yung cellphone ko. SIM card. And I have Stitch, of course. My keychain. And syempre, alcohol. And ngayon kasi may COVID-19, so we have to make sure na protected tayo. Lagi tayo mag-alcohol and magsuot ng face mask kapag lalabas. So, alcohol. And what else? I have pencil. Yan. Pasulat. And pen. Itong pen, ito yung last restaurant na kinainan namin. Yung mostly may mga restaurant na nagbibigay sila ng free pen. So, ito yung last na kinainan naming restaurant. May free pen silang nila binigay. So, and last, my wallet. So, ito yung wallet ko. Maliit lang siya. Yung mga importante lang yung nakalagay dito. And wala siyang lagay ng coins kasi mabilis siyang masira. So, let's check what's inside. Yan. First picture namin to ni hubby ko. Naka-laminate din siya para hindi mag-fade yung mga picture. Kasi first picture, so it's very important for me na naka-save siya, nakalagay siya sa wallet ko. And well, let's check ng mga card. So first, ARC. Importante to dito sa Taiwan. Dapat may ARC ka para hindi ka TNT. So, kapag lagi kong tinitingnan tong ARC ko kasi pag nakikita ko yung pangalan ko, kinikilig pa rin ako kasi pag nababasa ko siya, Chen Rhea Lakdang, kasi gamit mo yung surname ng hubby mo. So, hindi ko alam. Hanggang ngayon, kinikilig pa rin ako. Yun. Then, I have health card. Siyempre, importante din yan. And nakalagay ko siya sa plastic kasi ayokong mukha siyang luma or na-scratch yung card. So, gusto ko lagi pa rin siyang bago. Kaya, ingatan ko siya lagi. And I have ATM. Yan, naka-plastic din siya. Itong ATM ko, ito pa rin yung ATM ko nung nag-work ako dito. So, kinontinue ko lang siya. And pinilitan ko lang yung nag-change status lang. Pumunta lang kami ng bank and nag-change status and change surname and nagpalit ng passbook gamit yung bago kong surname. So, continue pa rin to. And I have Tom's World Fun Card. Ito naman, sobrang maganda ito kasi si hubby ko, mahilig siya maglaro ng mga games sa Tom's World, kahit anong games doon na gusto niyang laruin. Mahilig kasi siyang maglaro ng kung ano. Mahilig din siya sa claw machine. Magaling siyang maglaro sa claw machine. And sa Tom's World din, nananalo siya ng madaming ticket. And yung ticket, pwede, pag after mo binilang dun sa counter, din ilalagay nila dito sa loob. And pwede mo siyang ipalit ng mga unique items, mga kakaibang items, katulad ng iba-ibang uri ng Stitch, mga cute Stitch na items. And may mga appliance din, pwedeng may iron sila or yung, and may napalit na rin kaming cute na pwede kang magkilo, mag-check ng weight mo kapag feeling mo tumataba ka na. Ako everyday nag-check ng weight. So yun, napalit din namin yun. Kaya si hubby nag-enjoy sa paglalaro. Ako din nag-i-enjoy sa mga items na napapalit namin. So kaya gustong-gusto ko siya.
And I have iPass. Itong iPass, ginagamit siya sa mga bus or train dito sa Taiwan. Sasakay ka o. And kapag wala kang coins, ito, swipe mo lang to. And sa likod niya, yan, schedule ni Habi the whole year 2020. Kasi, importante itong dapat may schedule kami ni Habi kasi, like, schedule ng dentist namin. Kailangan, yung next schedule namin, dapat ma-check ko muna na rest day niya para sure na may time at makapunta kami sa dentist. And sometimes, kapag kumakain kami sa labas and naisip namin na sa punta tayo dito, punta tayo ganyan. So, check muna namin kung available ba kami sa araw na yon. So, kaya importante yung schedule na may dala ako lagi. And I have, and McDonald's card. Ito naman, may load to sa loob. I mean, meron siyang pera sa loob. Parang iPass, may load sa loob na swipe mo lang. Ito naman, may pera din ito sa loob. Like, punta kaming McDonald's, kakain kami. So, ito lang yung ibibigay naming pangbayad. Kasi may pera naman to sa loob. No need na gumamit ng cash. So, card lang. So, what else? And, sa loob, yung, syempre, yung cash, yan. Ayan, ang daming cash. Si Habi kasi, yan. Si Habi kasi, simula nung mag-asawa kaming dalawa, tamad na siya magdala ng pera sa wallet niya. So, after niya mag-withdraw, sa akin niya binibigay yung pera at gusto niya sa wallet niya 3,000 or 2,000 lang yung laman ng wallet niya. So, yung iba nilalagay niya dito sa wallet ko kasi sabi niya bagastos daw siya kung kapag nakikita daw niyang maraming pera sa wallet niya, kung ano-anong naisip niyang gawin or bilhin, ganun. So, nilalagay niya dito sa akin. Sabi niya, kasi magaling daw ako mag-handle ng pera, kaya dito niya nilalagay. And ako naman, lagi kong chinecheck ang wallet niya kasi baka wala na siyang pera, nagamit na niya yung nasa wallet niya. So, lalagyan ko ng pera yung wallet niya para lagi siyang may pera. Ganun pala yun. Pag nag-asawa ka, tamad ka nang magdala ng pera at sa asawa mo na lang nakalagay. So, and meron pala ako ditong Lucky Money. Ito naman, love na love ko tong Lucky Money ko. Tawag ko dito Lucky Money. Kasi ito, 2,000 NT to ng 2,000 NT ito. Madalang lang to dito sa Taiwan. Hindi usually, very rare lang. So, nung nakita ko siya, hinip ko na siya. Actually, 10 ito. I mean, 5 pieces, 10,000 siya. 5 pieces na 2,000 ito. Nakita nung mga friend ko na, ay wow, may 2,000 palang perang Taiwan. So, pinalit nila yung 4 kong 2,000. So, ito, syempre, hindi ko na to ipapalit kasi wala na ako. So, ito na lang ang natira. Nag-iisang 2,000. And I also have 200. Ito, very rare din to. Katulad ng 2,000, hindi mo rin ito madalas makita. So, I have, ayan, may 5 akong 200. So, since 2016 pa ito sa akin. So, hindi ko siya ginagamit. Nakasave lang siya sa wallet ko. Feeling ko, Lucky Money ko siya. Kaya, ayan. Diyan lang siya sa bag ko. And what else? Saan pa ba? Ito. Ayan. Ayan. Coupon naman ng donuts.
Ayan, sa 31 pa. I mean, next year, December 31 pa ito mag-expired. So, medyo matagal-tagal pa. Marami kaming coupon, mga free coupon. Sana maalala na namin gamitin para naman magamit na namin. Hindi namin naalala. So, yun lang. Hope you guys enjoy watching my video. Don't forget to like, subscribe. So, yun. See you guys. Wala pa hindi pa dumarating si hubby. Siguro busy pa siya sa baba. So, ako na lang ang bababa and we'll see kung tapos na yung ginagawa niya sa baba, then alis na kami. So, bye guys! Love you!